Welcome back to my channel! Melissa Migrinyo po. Today, magluluto po tayo ng laing. Ito po pala yung ating mga ingredients na gagamitin. Meron po tayong dry na dahon ng gabi. Meron po tayong gata. Ito po yung pangalawang gata. Ito po yung purong gata. Ito po yung ating mga sangkap. Meron po tayong sile, siling green, tsaka yung labuyo, yung ating alamang, tsaka po yung ating Vetsin, pamintang powder, yung ating daing, tsaka po yung ating taba ng baboy. Meron din po tayong sibuyas, luya, tsaka yung ating bawang. Start na tayo guys. Buksan natin yung kalan. Mainit tayo ng mantika. Yan guys, pag mainit na yung ating mantika, tusta muna natin yung ating baboy. Palabasin natin yung kanyang mantika. Yan, iprito-prito natin. And guys, mas masarap kasi sa laing pag medyo may taba siya ng konti para doon nagmamantika yung ating laing. Yan guys, tustahin lang natin. Palabasin natin yung kanyang mantika. Yan guys, ganyan na yung ating baboy. Set aside muna natin siya. Yan guys, gisa naman natin yung ating sibuyas. Binawasan ko lang yung mantika kanina, marami. Sunod natin yung ating luya. Yan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe ka naman po. Pakipindot mo na rin yung notification bell para lagi kitang i-update sa susunod kong video. Kaya lagyan na natin yung ating bawang. Sunod natin yung ating alamang. Saka yung ating baboy na pinirito kanina, at na rin natin yan. Ilagay na natin yung ating pangalawang piga ng gata. Nalagay natin lahat. Add na rin natin yung ating sile. Mas maanghang, mas masarap ang ating laing pag maanghang. Yan guys, pakuluin lang natin yung ating gata bago natin ilagay yung ating gabi. Yan, add na rin natin yung ating daing.
guys, antayin natin kumulo bago natin lagay yung ating dahon ng gabi. Yan, haluin pa natin. Pakuluin lang natin. Yan guys, antayin natin kumulo. Takpan muna natin siya. Balikan natin mamaya. Yan guys, check natin. Kumulo na yung ating gata. Lagyan muna natin siya ng pampalasa. Itong pamintang powder. Tsaka yung ating Vetsin. Haluin natin. Yan. Add na natin yung ating dahon ng gabi. So guys, halagang 40 pesos to. Nabili ko sa palengke. Yan guys, ilubog-lubog lang natin. Huwag nating haluin masyado yung ating gabi para hindi siya kumate. Yan, ilubog lang natin. Para masipsip niya yung gata. Yan guys, takpan muna natin. Tapos medium heat na lang. Balikan natin mamaya. Yan guys, check natin. Yan na yung ating laing. Baliktarin lang natin guys. Huwag natin nahaluin. Yan, ganyan lang. Yan guys, add na natin yung ating unang piga. Ito yung purong gata. Mahinang apoy na lang guys, tsaka huwag niyong tatakpan, tsaka huwag niyong haluin. Yan. Lubog-lubog lang natin. Yan ang tatakpan para hindi mamuo yung ating gata. Magmamantika siya. Yan guys, check natin yung ating laing. Yan, ganyan-ganyanin lang natin guys. Huwag natin haluin talaga. Tsaka mahinang apoy lang. Low fire ang ating apoy. Yan, antayin natin yan. Magmantika. Yan guys, check natin uli yung ating laing. Yan na siya. Yan, babalik na rin lang natin uli siya. Yan guys, balikan uli natin mamaya. Yan guys, check natin yung ating laing. Yan, nagmantika na siya. Yan. Yan guys, luto na yung ating laing. Sana po may natutunan kayo.